Ini ang pundasyon ng komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalagan ng pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po sa Indogabos, mga listeners, as in viewers kang DCGB, sa radyo, as in sa TV, sa Facebook page, kaiba ko po si Ma'am Pita Pacres. Mabuhay, Diyos maray na hapon tabi sa Imubert, Diyos marahay na hapon sa satuya mga pag-irigi pa po. Digdi sa always number 1, always DCGB. Ngunyan po is June 30, the last day kang bulan na June, and mag-iribahan naman po kita 2 to 3. Yan. Ayan, pachat-chat po, Ma'am Pita. Kasabay tapos sa technical department, si Sergio Napolis, Ma'am Casey Tanay, asin si Sir Jerome Nico Martinez. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Buhay na buhay. Buhay na buhay. Kumusta tabi iso sa Indong weekend? Yes. Sa Sabado, Buda, Domingo po nindo. Ngunyan Sa baga tuya po mga paraan tabay Bert ha. Shout out sa Indogabos dyan. Shoutouts. Don't forget, nyaw naman po kami digdi. Today, tomorrow, and sa Webes, Usapang Pamilya. yan, tulong aldaw na magkakairiba po kita ngayon na semana para maghuron-huron about manungod po sa pamilya. Yes. Pero ngayon po magkumusta muna kami, kumusta tabi sa Indong weekend. Yes. Ikatabi Bert, kumusta man sa weekend mo? Ay, okay man po, maski mauran-uran baga po, Ate Pita, mauran-uran. Pero busy po sa weekend digdi sa Albay, asin sa ibang parte po kan Pilipinas dahil po sa mga o-taking po Yes. Dakulon sa kaganapan kang nakalihis na weekend. Digdigani po sa Albay, sa Legazpi. Dakulon po sa mga kaganapan kang starting last Saturday. Tapos sumunyan so turnover. So nagturo ka na sa tuyo mga bagong elected officials digdi po sa syudad kang Legazpi and then sa province of Albay. Kaya baka naka-experience po kamo ki traffic, moderate. Subago, to kamutik heavy na ako traffic. malate. Yun din po si BP Henry. Ayan. Kinurab na ako kasubago sana. Diyos ko, kasi sabi ni VP Henry, sabi ko, sir, baka malate ako. 1 o'clock, so nakakagda duman. Sabi niya, before your program, 1 p.m. So, dapat before 1 p.m. niya na ako digdi. So, 5 minutes before 1 niya na ako digdi. Ayan. Okay. So, dahil po siguro dyan sa parte po kang may City Hall po o sa may Capitol po, baka busy po sa turnover po, baka may mga seremonyas po. Tango yan baga po officially 12 noon, ngayon naudto po, maasumir po sa inda mga pwesto ang mga bagong ilihidong mga opisyal kan sa tuyang gobyerno. Yeah. Congratulations po sa Indogabos. Yes, congratulations sa Gabos na maturo ka ngunya na bagong mga ilihidong opisyales digdi po. Bako lang po digdi sa Legazpi sa Albay, kundi po digdi sa satuyang nasyon sa Philippines. Yan. Congressmen, mayors, councilors. And even senators? Senators pa po pala. Senators, congressmen. Board members, yan. Congratulations po sa Indo. Congratulations and so sa tuya mga na nagserbi, digdi po sa satuya, dakulang pasasalamat po sa Indogabos. Tapos po, kita baga po man ng mga namamanwaan, may dakula man po kitang role. Kasabay po sa pag-assumir sa pwesto kan mga bagong ilihidong opisyal, nakita man po magsuporta, asin pangadjion ta po ang sa tuyang mga leader na antabayanan man budagihan man sindakan sa tuyang kagurangnan. Yes, kay po ang tayan syempre ipagpangadji ta po ang sa tuyang mga ilihidong opisyales na sana padago sindang antabayan hanggang sa tuyang mahal na Diyos na pagpadalagan kan sa tuyang banwaan, kan sa tuyang syudad, kan sa tuyang probinsya, kan sa tuyang nasyon. Para gabos man po kita kainiu, we will benefit from this. So kita po as an individual, as a Filipino citizen, as an Albayano, as digdi po magtarabangan po kita. Ano po? Yan. Let's support each other po. Tabangan ta po sinda. Suportahan ta po sinda. Para magaan din po ang sa indang pag-assume kan sa indang opisina sa laog ki pirang taon ito, Ma'am Pita? 3 or 3 years. Kung pirang pong taon sinda ma-assumir kan sa indang posisyon sa bagong pwesto po nila. Suportahan ta po sinda. Iya po. Kung minsan po agdaon taman mag-chacha. Kung
Minsan po kay puan man baga po kay recreation. Eh, yung ano, para mawala ang stress. Importante po yan, kay puhan ta po yan. O lunes pa sana po dapat relax pa po kita ha. Hali pa sana po kita sa pagpuro paingalo kan weekend. Maski sabi nga ni busy buda medyo mauran po medyo Yung mauran ano, ako busy sa harong. Nakulon sa trabaho. Ay pala ikaw Mampita, kumusta man po Mampita okay man. sa imong weekend? Siyempre, the usual. Siyempre, mag-asikaso ka sa harong, sa mga tanom. Siyempre, of course, sa kuyang agom. So, family ko, tanyaon dyan. So, gabo siya, mga pigre-reparo. So, nakulong kita pigigibo. Kaya, kasuhapon, medyo, nung hapon na, nag-relax naman. Takaypuan tayan. Di ba? Yan, iyo po. Tapos ano din pala, so Diocese of Legazpi may dakulang celebration din po palang kaswapon. Ayan, magayunon ini. Parang opening po siya kang 75th Jubilee year. kan Diamond Jubilee year kan Diocese of Legazpi. Yan, 75 years din pagbaklay. Yan. Yung ini Opo. So, So, from 1951 to 2026. So, ano nga ni Tabi Bert na igubagadiging tulo na Opo. binayayaan, inaantabayanan, asin sinusugo. Sinusugo. So ano Ayan. ining tulong ini? Anong apod kay ining tulong ini? Ayan, so iyan po yung sa tuyang tema kang sa tuyang pagselebrar po kang 75 years of the Diocese of Legazpi. Na Yan. kita biniyayaan, inaantabayanan, Oo. And alagad kita man sinusugo. Oo. Bago hanggang sanab naman po Magayon tuyang na ba gano? pagkada. Biniyayaan. Biniyayaan. We are blessed, di ba? Blessed. Blessed kita. Tapos, ginaguide kita, inaantabayanan. Ayan. Watched over. Ayan. Yan. And then sinusugo. So yan, we are being led, ginaguide kita, inaantabayanan kita. So kita man, may mga misyon. Kumbaga yan ang term na sinusugo, garigwa kitang mission man. Bako, Bert? Opo. Ayan. Sabi po di simbahan na nagpapasalamat sa malaad na pagtubod. Yan. Malaad na pagtubod. Sa 75 taon na pagbaklay bilang sarong simbahan na lokal kay base ina. Yan. Magayon nun, So yan din po Kahapon. kasahapon baga po ginibo po Ayan. sa Albay Cathedral kaya sa mga misa po pinaduro dakol pong padi ang nag-atender as in mga Parang concelebrated mass. concelebrated mass po with Bishop Bong Bailon po. Ayan. Siguro po maimbitar man kita one time po. Maimbitar baga po kita. Actually sa natatapos may pasana pong meeting talagang ma-invite po kita. Ayo. Para Kadakul ma-share kitang po yung activity po kasi. kamo, day po kamo mawawara na mag-antabay kan sa muyang programa. Dakul po kaming itutukar na very very interesting topics para po ini sa pamilya, para sa satuya po ini. Magayunon po. So ini nga ni po napig-mention na Diamond Jubilee Celebration 75 years na yun na nga ni po yung tema na biniyayaan, inaantabayanan and sinusugo. Igawang po kami siguro most probably next week or the week after next, maimbitar po kami na sarong resource person para man po paghururunan po manunungod kayo ng tema pong ini. Okay, so siguro po makikisuyo kita digdi kay kina Ma'am Sha tsaka kay Ma'am Jenny. May message po si Miss Label Rog. Ayan, may message da po siya sa page kung saan na matawan kipansin. Sige po Okay. makikisuyo po kita kina Ma'am Sha buda kay Ma'am Jenny. Ayan. So ngayon naman na hapon po, ikaw naman po kitang magayon na topic po na pag-uurunan ta po So kami lang po ni Ma'am Pita ang garingaya facilitator. Kamo po pwede man po kamo magdagdag Opo. sa comment section kang Facebook page kang DCGB News Online. As in pwede din po kamo mag-message po sa text through cellphone number. Ano nga tabi itong number tang pigtatao Ma'am Pita? Yan. So number ko po is 9322-406-439. Yan. Sige po. Pwede po kamo mag-message diyan kung gusto po ninyo magpartisipar sa satuyang tutukaron na ang topic ta po ngayon na hapon ang tunay na yaman, pamilya sa panahon ng kakulangan. Yan. Magayunan po ini yung satuyang tema, no? Oo. Paano nagiging matibay ang pamilya kahit sa gitna ng kahirapan o kakulangan?
Ang yaman ng pamilya ay hindi nasusukat sa pera kundi sa pagmamahalan, pagkakaisa at pananampalataya. Yan, iyan po ang day mababakal po Ma'am Pita, pag Oo. ipapakaian gari Yan. sobra pa dakula o nakaugmahan kung gabos iyan. In the middle of nothingness, kawaran, paano nag-stick ang family ba ko? Yan, po. Sa nayuda po ang tunay na yaman, bako po material na bagay po. Oo. Yan, pamilya sa panahon ng kakulangan. So, ang pagiging sarong may maray na pag-iribanan na pamilya, iyo po yan ang tunay na yaman. Pano ki pagkamuot, pagkasararo, Yan. buda pagtubod sa satuyang kagarangan. Yan. So, di po mawawara yan na dapat yan manggilin ang natin sa mahal na Diyos, bako Bert. Kasi Opo. kung dayan gani, minaluya kita na kung day kitang pigsasariya na Diyos. Yan. Kaya sabi ta nga ni, kung may pagkakaisa, pananampalataya, at pagmamahalan, hindi mahuwala ang pag-asa. Pero may nang kitang hope ka yan. Yan ang tunay na yaman ng pamilya bako. Opo. Importantihon po iyan. Dakol po baga sa tuya ang may o halos po gabos man kita may pig-aagihan po Ay, grabe. ang iba po so dahil sa mahalo na barakalon Jesus ko. dito Dilinsya. Last week gani, mahalon nagpakarga kining ning gas. Mahalo Opo. na baga. And sana tomorrow daw mababa. So Opo. ngunyan, kung kita baga na araw kayan, short kita sa budget, so ano pigigibo ta? Mamarunong kita mag-budget baga kung may mga kakulangan. So may mga efforts kitang pigigibo sa laog kang pamilya na makuman nga ni, so it's not day man nagigage kang sukadakula ang kang harong kung enormous ng kwarta mo or iba pa rin Opo. iba. Ayan. So pero igubaga pong mga tao po mampita na despite itong pig-agyan nindang grabe man na pangangaipo pero buo ang loob ninda po dahil sinda nangluluya kundi mas nagsusumikap. Iyo. Sabi Dapo. ta nga, di ba, you remember yung topic natin last time, hope. Wag mawala ng pag-asa. Huwag mawala ng pag-asa. Yan. Basta nandyan yung pamilya. Yan. Pero mailing mo po magamampita, ma-observe mo din po sa mga pamilya pong maray ang iribanan. Maski Nagtatarabangan. anong problema ang pig-aagihan ninda, nalalampasan nindang magaan Yan, sa buhay correct, po. correct. Pag araw ganyan. So, hindi yung sa family na you're trying to pull each other, pulling down na araw kayan. So, dapat pag araw kaya na mas nangangaik po kita, the more na dapat kita stick together, magtatarabangan. Yan. Naro kasubanggi po, actually, maaga pa lang, tahali po ako sa wake kan sa kuyang pinsan. Naghapit ako sa Saud Candaraga para mabakal ki Saba, na pigsasapa. Yan. Masaraman yan, lalo na pag-ubal na. Pag-araw ko pa lang ka na oras, nagkakaraturog man, so mga paratinda duman. So sarong pamilya, magkataraning man. Nasupog ko ta ako magpukaw. Igwasindang, gari ongoing pa rin yung night market Night ninda. So, market can you imagine the family na niya o diyang banggi, piglalabanan ninda ang pirot para lang sinda sararo na nagbebenta kan sa indang merchandise. Tapos pagkaaga, siguro after breakfast, niyaon manggilin sa tinda, nagpupuro pa hingalo, pirot. Oo, okay. To regain the strength. But then maili mo, sabi mo nga ni, ngaraon sinda nahili mo sa family, Sarong magkataraning. Pag-isip ko naman, Pito, paano kung mag-uran? Lalo nakasugapon bang maaga, mauranon? So, yan po sinda, burog ko sinda. Gari araw ka mga tinda ninda bagang antak. Yan. Nagkaburog ko. They stick together, Sticking together. Tapos Through mga thick and may thin. po naman mga maugmahon. Iyo. Mga maugmahon sinda kaya mapapabakal ka na sa namas sarong kilo, mapapaduwang kilo mo po. Tagari, gusto mo man magtabang, iyo man po ang paraan na makatabang ka man lamang sa Iyo nga ni. Ikaw lang ako na so may mga nagtitirinda baga ng sampagita. Mara ni sa auto mo na limbawa kung may auto, nagrarani, nagpapailing kang kambura. Kuminsan, sabi ko din unin na lang, alimbawa, 20 o 40, sabi ko din pag tawa ng burak, sa imo na, okay na yan. Tamiray na yung Oo. piece po. So, mahilig mo sa sacrifice nila na yan. Sige man ang lako, bako man yan para sa inda, it's for their family, bako. Yan yung mga akin na inita. Siyempre, sa baguran ninda, yung nagigibok ang sampagita, so aki pigsusugo na magtinda, o yan man, so whatever na process ka iyan, di dahil sa family, yun man ang pambakalinda bako. Opo.
Yan. Ayan, sarong paraan man po so magurang na nagtitinda ki mga gulayon so aki nagatinda man ka itong sampagita. Iyo. Kasi siguro po itong sudilin siya man sa sampagita para man ito sa pagklase ninda, pambaon baga po. Yan. Pambalo Kung maili sa mo mga nga ni aki. kuminsan ng mga aki, maski ararayon, grabe pag-sacrifice na pigbabaklay. Ano? Yan. Iyo po. Mahiling mo. Para lang maka-eskwela. Pagkatapos So, po pagklase matinda ki sampagita. Yan. Matabang sa magurang sa pagtinda. Yung ma-appreciate mo yung ano ninda, yung so naga-sacrifice para sa family. Magayunon na narogaan. Ayan. So duman mo po mahiling so kanya-kanyang role, may kanya-kanya po sindang role sa pamilya po. Ano ta kay puhan po di pwede magkuro-katurog, ta magkaturog Di pwede kuha magpasiram-siram. Di pwede magpasiram-siram. Kabus nagtatarabangan po. Yan. Kaya sabi nga kaya yan po ang tunay na yaman, pamilya sa panahon Yan. ng kakulangan. Ang pamilyang nag-iingawa po, gari man po kukulangon po, ano? Ang pamilyang naguhururon po. Tapos you will value kung ano yung, so, di ba, kang akit ka pa, nagsakripisyo ka. Ibahili mo nga ni Bert Nunez, so may mga nag-graduate baga na. So, grabing sakripisyo ang pig-agihan ninda. Tapos, may mo summa cum laude. Yeah. O may mga nagtatap. So, magayon na pag-ilingon na talagang pig-sakripisyohan tagalagi. Di pig-value ninda, so mga sacrifices ninda, ng mga gurang ninda, para lang sinda maka-eskwela. Kaya di mga estudyanteng inyo, talagang, so, grabe man ang pag-iingawa talaga na makapasar kung anong exam, dahil nga ninailing din sa sakripisyo kang family. So, magayon, no, Bert? Iya po. So, iko kita digding short story po, ano, na mabasahon po. Short lang po ini. Halipot lang po ini, para makadagdag po digdi sa tuyang programa. Ang pamagat po kaini, sopas at saging, kwento ng pamilyang sapat. Sa isang payak na baryo, may pamilyang 5 katao. Ang mga De La Cruz, si Mang Nestor, isang karpintero, at si Aling Mercy, isang mananahi, at may 3 anak. Hindi marangi ang kanilang buhay. Sa maraming araw, sopas at saging lang ang laman ng hapag. Pero sabay-sabay silang kumakain, nagkakwentuhan, at nagdarasal bago matulog. Oh, magayunan po ini, ano? Magayon na pigigibo po kang pamilya De La Cruz. Isang araw, sinabi ni Tonton, ang bunsong anak, "Ma, ang sarap ng sopas nyo. Mas masarap pa kaysa sa utod ang fast food chain." May sugod po. Napangiti si Aling Mercy at niyakap ang anak. "Anak, kahit anong ulam pa yan, basta magkakasama tayo, espesyal yan." Lumipas ang mga taon, naging guro si Tonton. Sa kanyang graduation speech, binanggit niya ang sopas at saging sa aming hapag ay simbolo ng pagmamahal at sakripisyo. Sa harap man o ginhawa, ang pamilya ko ay ang aking yaman. Yeah. Ayan. So, ito yung story. Magayon nun, ano? Imagine. Ang gayon nun sa istorya. Simpleng pagkain lang, pero punong-puno ng pagmamahal. Yeah, kino-compare na. So parang yung suaki, naglulong man siya na, ano daw ngaya, kung gari masiraman nga ito magkaong kaki-burger, kung ano man, sabi kang ina, it's not important. Ang importante kung anong pigsuserve dyan sa lamesa, at buo kita na nagkakaraon, we pray together, we eat together, nyaong kita dyan intact. Yun ang mas importante. Ano? So, Nato dapat tuminatak yan- sa aki. Ano? Magayon, no? Nato dapat yan mampita, maski simpleng luto lang baga sa arong. Gulay. Dari masiramon po, ikumpara mo dyan sa magkaraong ka mo sa Iyo. luwas. Kung sa Nagkarangya bagay, ka mo sa luwas, puro man sa nga nagkakaraon, pero rin naman nag-irintindihan na Yeah. puro man busy. O, mas maray na nga rin kayo ito nasa harong. sa iba nga ni po, baga ang pangaran po, gari, di mo na maano kung anong pangaran. Ito pala, adobo man sana. Basta po, iba po ang luto. Ang naginibo sa harong, either ang nagluto si tatay o si nanay. O, ang iba po, kumisan baga ang mga aki, tatao naman magluto. Pero, gura naman po ito kasimple, pero masiramon po, dahil siguro po din na cook with love, and siguro, dahil nagkakaong ka mo, magkaharampang ka mong sarong pamilya. Yun nga ni, ako nga ni Bert, bihira, nagluluto din ako, like, ang nagpapansit ba to? Yan, favorite yan ni Paula, yung nasa Cebu ko. Okay. Pag maulihan niya, sabi ko, maluto akong pansit ba to? Tanyan si Pau. Dakulo na ng pagkakaon na pansit ba to? Mga yan, dakulo naman niya akong kinaon na pansit ba to? Gusto niya sumay sabaw na. Kagan mo ngayong suka, ay sira. Yeah. So yan, simplihon lang siya for as long as you're together. Yun ang mas importante. Ayan. Hindi naman pera ang kulang, kundi oras, pagkakaunawa at pagkakapit busy. Kaya kahit sa panahon ng kakulangan, pwedeng maging
masagana ang pamilya kung buo ang samahan. Yes. So, correct. Para po Dapat kang De La buo Cruz ang family. samahan. Oh. Kaya baga importante ang open communication, di ba, Bert? Dapat Opo. we should be open to one another. Tapos, so, shared responsibility sa laog kang harong. At saka yung, so sa tuyang pag, sa mahala Diyos. So, magayunon, baga, narukan, yan, nga kita dyan intact. So, magayunon. Ayan. Tama So, po. Ma'am Pita. ako ngay mahugas, o ika na ngaya dyan maglampaso. Lalo na po pagdarakula na baga po ang mga aki. Paano Oo. man Pita, gari na sana magturugang po Ay, Oo. sorry. Gari na magbararkada baya. With the parents. Gari magbarar. Gari na sana ngayon ka magbararkada. Magbahon, mag-araw ka yan. Tapos nagsisimba ka po pag Sunday, you're together, na dumangya ka mo sa simbahan. Kasi yan, pag araw ka na sa tuyong relasyon sa madadara yan kahit ka mga suaki mo, sa mga apo mo, tayo na nagimatan mo sa family mo na pag araw ka ini, nagsisimba kami, pag iba na kasi ngunyan, yung kay nga panahon, dapat pag alas 6, alas 7 niya raw na dyan, kung madiklom sa luwas, sarmaan kuryente. Tiripo na iyan, restoryahan. Kaya lang talaga, sabi nga ni, we should pagdagkakaon, ibaba ng cellphone. Hindi naman na magpara sa cellphone. Tamas importante kita dyan nagkakaraw, nag-uurustoryahan. Di ba, Bert? Yan, ayun po. Mag-iristoryahan, mag-chat-chagiraray. Di patugtog ko yung Oo. Pita, ako minsan nawawara po. Ayan. So, kamo po, so may hapot man po kami sa tuya po mga listeners and viewers po. Paano ninyo nararanasan ang tunay na yaman ng inyong pamilya kahit sa gitna ng kakulangan? Yan. Paano ninyo nararanasan ang tunay na yaman ng inyong pamilya kahit sa gitna ng kakulangan? Kung alimbawa, warang-wara talaga, paano ka mo naglilin to one another para mag-support one another ang pamilya? Kung warang-wara, paano? Daw nga, Bert, mahiling mo yan kung nag-rely ka na sa Bata pati baga po ngayon ang sira, Ma'am Pita, mahalo na po, Wala naman barato. Wala Ang barato? Wala naman. So halimbawa po, sa pamilya po ni De La Cruz family po, 5 bagasinda. Paano Oo. kung may saro na sa ng pidasong dakula? Sira ngaya po, Masira mo niyan, Bert. Kung ako lang sira, kikinit, inaali ng dugi ka yan. Dini-distribute yan. Yeah. Igwa ka sa na dyan nakamatis, pwede na. Ayan. I-share ko sa iyo, masira mo nga ng ginisang balaw na may tinapa, na may kamatis, lada, isus ko si Rambert, masiramon. Igwa ka dyan na okra, salak mo lang, gari sa alat, masiramon, sumaluto. Ay, Marian Ma'am Pita, sa sunod na bulan po, pag Nutrition Week po, tas mga pagluto ng mga simple sana. Kasi yan ang, kayo ito, nagimatang ko niya ng ginisang balaw, yun ang permi kayo itong pigula, ginisang balaw na may tinapa, may kamatis, si Ramon. Kailan ganun makimaluto po, Ma'am Pita? Yan lang, ang problema, tamad maluto. Pero siguro po, kung mga sa edad baga pong mga aki-aki pa man. Ay, sus okay ko si lang. Ram. Makimaluto talaga. Bata mahalo ng bagas. Arang Bert ang aratilis. Ayun po, sa Birilog. Masira mo ba yan? Igwa kami duman sa Marore, sa may hagdan. Nagkukuha ako, tapos makakuha ka kisampulo. I-enjoy mo, masira mo. Kasi bago sabi ko, gadong namitin na. Aram mo niya ako kung niyo nga aratilis. Masira mo, pati so apo ko nag-i-enjoy sinda kang aratilis. So, mahiling mo dyan lang, pero gari makakaon ka lang kaya ang isang pulo. Gari, ay, sarap inuman mong tubig. Mabasog ka na. Yeah. Kasi medyo sweet baga siya. Ayun po. Masiramon. Mga 5 piraso sana, okay na po, Ma'am Pita, Aratili. Pwede pa sana ako magsakat duman. Kaya lang, tibad natakot ako, tibad kung biglang mabari isusanga. Mas kaya ka nagaro ka ipuan po magsakat ng Pita. So height mo pa sana baga. Kaya na po Bibutong ko lang su branch, tapos kiko ako sa mga hinog. Siramon. Iyan po, sa simpleng buhay po. Simple lang, very Simpleng simple. buhay lang po. Ito nga po, may sarong pamilya nga po ang sabi ninda, di man nga po kaming yaman na material, pero itong Yaman of the pagkamuot na family. igo kami sa kada saro, ay po ang samuyang yaman. Nagsisimbang sarabay, nagkapangaji. Yan. Importante yun yan. Di mo po kay po na lechon po ang nasa ampangan po nindo, kada kaon po. Pwede Ayan. man po ito nga balaw po balaw na ginisa. Malaw, masiramon iyan. Diyos ko, pambirang magkarni. Oy, before tayo mag-break for some,
ano natin, Reminders, i-shout out naman natin yung mga regular natin, si Sir King. Sir King Reynaldo, Yan. watching from Bunker Sa mga 1. paraan tabay ta dyan. O yan po, magayon na lang sa tuyang topic. Sir Chad Mag-antabay po Avila kami. Velasco, Yan. watching from Bernice Resort Hotel sa Ligao City. Yes. Asin kay Sir Yad Rempilio, also watching from Ligao City. Yan, nakulo po kita nag-arantabe. Actually, yung dakulo nag-arantabe sa satuyang programa. So gusto pong magtaukan sa indang kasimbagan sa kahaputan na paano ninyo nararanasan ang tunay na yaman ng inyong pamilya kahit sa gitna ng kakulangan. Babasahon mi po ang sa indong simbag sa samuyang pagbalik. Yan. Ang oras po niya to, 2:30. Yes. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex Ano naman for yun? kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating ang mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply ng loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakaharaling sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo.
Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdig sa DZGB. We're back sa Usapang Pamilya. Kaiba mi po sa technical department ang super gwapo na si Sir Gio Napolis, asin si Sir Jerome Nico Martinez and Miss Casey Tanay. Yes, welcome back. We have 30 minutes remaining. Digdi po sa satuyang programang Usapang Pamilya, only here sa Always Number 1 DCGB. Ayan, madali yun po makaskason po ang oras po, ano? Oh, before we proceed, I would just like to say hello kay Jerel Aranya, si Jerry Segovia, they're watching, Hello and po, also si Sir Luan, nasa Rome, Wow. watching with Luke, and si Paula, si Angela, and si sa Kuyang Agom, watching with Nancy Dansarong, and si Uwi and Kate. All of them are watching. Hello po, Pakres family. Yes. Maray na hapon, tabi. Maray na hapon. And ano lang ako ulit, Bert, ha? Let me again take this opportunity na Makulibat. i-plug ko sa Sige po. muyang The Kiwanis Club of Daragang Magayon, magkakaigwapo ng Fun Run for a Cause. Munyan pong July 5, digdi po sa Sawangan, 4 p.m. Yan po. Igwapo kita mga pampremyo. For those na gusto po magbakal tickets, igwapo ako. And sa July 5 po, igwa po dyan, on-site. Pwede po kung magbakal. Igwa po ang 5-kilometer winner, male and female, will receive 5,000 cash plus 1 year free workout from Nelstar. So sa 3 km winner, male and female will receive 3,000 cash and 6 months free workout. First and second runner-up, male and female, 3 kilometers and female 5 kilometers, 1,000 each. So, nakulong pong pa-premyo. So, please join us. This is Fun Run for a Cause kang Kiwanis Club of Daragang Magayon. Yan. July Sige. 5 po, please don't forget, 4 p.m. dyan po sa Sawangan. Sige po. Tapag nakuanin do po itong premyong free, ano po ito? Sa Nelstar po, ano? Yan, 1 year. Yan, makakasabay po kita. Wow. Ay, nag-workout ka? Dahil po pala. Maray ka pa. Ako din, nakaka-exercise. Haran din po baga sa muya. Yung nga ni. And Ay, pwede naman ako. Walking distance lang naman ako from the house, diretso duman sa may market. opo. Oo. More than ano na po ako, more than 15 years garo po ako sa Nelstar. magayon. Loyal. Dati ako kay ito nag-workout din, tapos nag-walking. Sabi ko, I'll find time para sa sarili ko naman yan. Para for me to feel good. Yan. And hello man pala sa kuya mga batch 75 na mga parasine na seniors. Ayan, nag-aabang naman sila maili na madasin ng sine this Tuesday or sa Thursday. Hello, and also yung sa BCBP na nag-unit assembly kami. Hello sa Indogabuos. Yan. Hi po sa Indo and to my beautiful mother Wow. watching from Rome, Italy. Luan. Hi, Lu. Okay, greet ko din po si Ma'am Star and Sir Chris sa Nelstar and Adam Gym sa Daraga Albay po. Mabasa po kitang mga mensahe po. Ayan, sige. Sige po, sa satuyang topic na ang tunay na yaman, pamilya sa panahon ng kakulangan. Ako po si Gina, kahit sabay-sabay kaming naghihigpit ng sinturon ngayong taon, mas naging malapit kami sa isa't isa. Mas madalas ang usapan at nagdadasal na kaming sama-sama gabi-gabi. Yan ang tunay na yaman para sa akin. Yan. Maski may medyo pagkukulang, sarabay sinda, nagpapangadji, tapos sama-sama pagbanggi. Yung magayon mag-abort yung nagurusturyahan ka mo ano. So after dinner ngayon, rusturyahan niya, dyan ang konsuelo. Hindi Sige, makikuan sana. baga po mampita masira mo ng pagkaon ano. Iyo, simple yung sa nagulay dyan, may pinritos ka, siramon, magkamot, tilamon, pati su tipo, o Yan. araw ko yan kang sukaldero, warang rice cooker, kalderong, so pag kinudkud mo sa iraro mo, nagatanog, krug, Yan. krug. Ay, tama po. Siram sana, so Kasapon. kinudkud na maluto, yan. Kasi po may activity kami sa simbahan. Ang kung ka-sister po, talagang tituyo niya da magtutong. Iyo, masiramon talaga yan. Sa iyo. Lalo na kung alimbawa sa gulay na gulay na pako na may Wow. social baga, so tada na masiramon sa natok. Yan. Isabaw mo duman itilamon, mapapadako lang kaon mo. So yan ang importante, hindi naman kailangan napakasarap, lechon o kung ano pa yan ang sendong pagkaon. Ang importante, sarabay-sabay po kami nagkakaon, maugba ka mo, you pray together before going to sleep. Yan po. Saro yan po na magayunon. Very good. Tunay na yaman. Ito baga mampita. Tapos, ano ba nga po, kamong 5. Nailing na nindo kung ano kadiit ang umaluto. Buda, gari,
iisipon mo na sana, dapat arog man kain ang share ko, arog man kain. Tapos baga po kan, mas kita lang sa kaon, para sugabos. Iyo. But na-experience mo yan kung di ito lang ang ulam, so parents, susira talaga na, pigdi-distribute lang. Sa aki. Pig kung ano lang, kasi kulang, di ito, pira ka madakol, so hihalin niya na sudugi, pig sulaman, pig di-distribute, ayan, o nina, sa imo yan. Kung sa restaurant, kung sa restaurant mapita nga po kayan, assisted buffet. Kaya di ikaw mo magparasay kang pagkaon. Ta, Diyos ko po, niya na panahon, mahaluno na. Pati po su payo baga kang prinitos Ay, sus naman, ko, ay pati na su sira. tail. Susapo ko nga, di raga po. Masira mo, di pagsayangon. Ay, pagsayangan po. Yan. O another message po digdi na na-receive po kita na si tatay ay nawala ng trabaho nitong Enero pero dahil nagtutulungan kami sa online selling, nakakaraos kami. Nalaman ko pong mas maraming kayamanan hindi nakikita ng mata. Coming from Carlot ng Taguig. O yan. So, dakulon ng mga yaman natin na hindi nakikita kang mata. Yung araw kayo very, very simple na nagtatarabangan. Nagtatabangan ng online selling. Yan, the whole family nag-enjoy. And then, so, whatever na income maninda, sinda baga bako, nag-enjoy man. Lalo na pagdakol ngaya, so nakuha ni dang income. Let's travel. Magdumag kita. So, sa aramiyon sa the very, very minimal ang gastos. Bako, magayon na narog ka, you travel as a family. Yung pamilya po ini nakiuso sinda sa uso po nganyan na online Online. selling. Dahil po baga ini sa pandemic. Mahilig ka ba mag-order? Mag-order. Depende po kung may nahiling akong gari kaipuan ko ngayang basta may laog po so may laog si Gcash. Mapaturo daw ako. Kaso wala man ako pambayad. Pero dapat kita, pag nag-order kita, yung lang, kung alam natin na kung wala sa budget, i-control natin. Baka dyan yung na-over ka ng ka-order, to palang wala ka ng pambayad. So yung lang, yung nararapat na no need na so you're brushing elbows with kung sisay man yan. Kung lang yung comfortable ka, yung tama sana, yun lang. I think for me na. Gari Ate Pita, pag naka-akod ka kasi mag-order, gari oral may delivery na. Yung dyan naman daw mga cellphone, nagpaparataranog. Kaya sabi ko, ano yan? Ano ba yan? May delivery. Ma'am, Ito ngayon palang ako delivery. sa luwas. Paredy nga tabi ki 500. Diyos mio. Mabasa mo po ako sa pang message po. Mas nakilala ko ang mga anak ko ngayong nagtutulungan kaming mag-budget. Yan. Hindi lang pera ang pinag-uusapan, pati pangarap, sakripisyo at pagmamahal. Message po ni Ma'am Weng. Yan. You know how to budget your nagba-budget ka sa harong? Opo. Ayan. Nung magayon na ng message niya, nagtutulungan mag-budget kung whatever resources that you have, nagtatabangan kung paano na arog lang kayo ni kita. So, we stick to the budget para di magkitaling bawa we don't live for the data kasi gwapang bukas. So, you set aside a certain budget for tomorrow. Magayon ang bagayan, Bert. Hindi pakabasog na katawan niyan. Wala na tayong pakalam for tomorrow. Kapag abot kang kinagahan nga nakita. So, the good thing about Kenny Pig Share na dahil silang talagang nagtatarabangan sila mag-budget. Magayon nun. Tapos digdi po sa sinabi niya baga pong pati pangarap, baka po ma-travel sinda sa family. Ano po? So talagang nakaka-inspire. So talagang salamat sa kaining mga mensahe na pigpapailing ninda kung ano talaga ang hiyaman kang pamilya. Nabako dahil ni sa kadakulaan kang harong. So kahalang kung kadakulaan kang sweldo, kundi kung ano talaga yung deep-rooted na pagmamahalan kang family. Ano, Bert? Yan. Yan. Dahil thank you so much po sa mga nagpapadala kay mga messages. Kung mga gusto pa nindo din po magpadala kay message para basahon mi po. Manungod po digdi sa tuyang tema ang tunay na yaman pamilya sa panahon ng kakulangan. Yes. Mag-send lang po kamo kay message sa muya. Magkakaiba tayo ng challenge. Opo. Sige po. Challenge for the week. Yan. So, ngayon na simana pong ini, subukan natin po yung sama-samang hapunan challenge. Kahit anong ulam pa yan, basta sabay-sabay kayong kakain, magkwentuhan, at magpasalamat. Yan. I-challenge natin yung mga parang tabay-tabay daw. Iliunta kung kung paano, ano ang mamamatian nindo, nakamugabos, sarabay-sabay, nagkakaraon, nag-urusturyahan, lang yung
pag nag-iristoryan baga Bert ang mga makonsulo so kay mga panahon ako nagtitiripong ka mo sige sa nang kalakahan kayan sige ngarak nga ka ding katapusan ng mga urulo ka niyan so the more na nagiging magayon ang pag-iribahan kang pamilya pag-arog ka yan tapos ugmana sana sige sa nang urulo konsuelo nang ganda ding katapusan Sabi nga po, nag-urutaan pa. Ano po? Tapos na ipanglingawan ng haputo ng ang lambang saro. Ano ang pinaka-maugmang nangyari sa indong niya na aldaw? Ayan. Aputo nindo, ayan, pag nag-restorya ka mo din sa challenge, aputo nindo, anong pinakamagayon na nangyari sa imo niya na aldaw? Aberda, anong experience mo niya na aldaw na magayon? Makabert? Sige po, i-share Aputon po. ta. O, ini pa po, Ma'am Pita, may pahabol po digdi. Kay Sir, baka si Sir Jerome po ang pangarang ka ini. Wala kaming masyadong material na bagay, isang silid lang ang aming tinitirhan at sama-sama kaming natutulog. Pero bawat gabi, sabay-sabay kaming nagdarasal at nagtatawanan. Iyon na po inasabi ng Ma'am Pita. Wala akong maipagmamalaking ari-arian, pero mayaman kami sa pagmamahalan. Hali po kay Sir Jerome. Nagbaho na narog kayan. Nakonsilo talaga, Bert, kasi kung ako nga ni, nakunan akong istorya ng mga bloopers, isus ko lang. Pag nag-arapangan kami magturugang or kami sa family ko, narumduman nila sa mga, grabe nga yung bloopers kaya ni Mama, naglulakaw nga yan, tapos may nakaparada ang auto sa ampangan, diretso lunad, tanay niya, black na auto, pag-una nga so auto, isus ko, bako mampalan. Gusto ko lang, Bert, i-share na this is something funny, na para light mood naman tayo. Nagsusunto ako duman sa apo ko sa Daragador. Katapos, mauran. Oraman kami, nagtatricycle lang kami. May nagpundong auto sa harap ko. Tapos, bigla akong sakay. Tapos ako, nag-offer ki ride. Tapos, sinarado ko na sa punta. Auto pa lang, taso aki niya auto. May pigbabakal, yung pigahalat. Ako, naglunad sa auto. Kaya every time na nag-iristoryahan kami ang mga aki ko, grabe nga si Mama, makasupog. Ma'am Pita, day pa man tabi pinaandar sa auto. Day pa man. Nagtanong sa lalaki, talaga habi ay salamat. Tapos, di ba man nag-andar? Sabi ko, ano na pigalat kayo ni? Utong eso, haki ko, pigalat ko na masakay. Grabing blooper. So, yung arog lang kayo ng mga pangyayari sa buhay na makonsilon, pero pag na-recall nino na during na you're together, nag-iristoryahan, grabe yung urulukan ka iyan. Kung minsan ang mga ako, kung nagkurulugan tula ka o urulo. Pag piglurumdum po baga ang mga bloopers po. Ano? Ay, grabe. Good afternoon da po, Tapit, sabi ni Boss Jem Colar. Ay, hi Jem. Yan. O ano mo po ang may share mo, Boss Jem? Yan. Sa Jem, topic mag-share ka, tanong yan, meron tayong challenge. ang tunay na yan. yaman, pamilya sa panahon ng kakulangan. Ano po ang Ayan. yaman man po sa imo, Boss Jem? Yan. Yan po ang challenge sa tuyang mga usapang pamilya, viewers and listeners, sama-samang hapunan challenge. Yan yung mga friends ni Jella ever since kang high school. Si Jem. Okay. Oo. Hi, Jem. Saka si Me. Yan, mga friends forever. Tsaka sa mga ano to po, regular viewers na po, and Oo. listeners. Ayan, mag-share po ka mo sa aga kung ano po yung sa challenge minapigbasa ni Bert. Iyo po. Yan, ano. Sa iba po, nasupog da mag-share, mababasa da. And ikaw po kita Marayanan. Dahil nalagod nagme-message Ma'am Peter kasi may nakalag pala siya duman, please do not read. Nabasa ko. Sa sunod po pagkaagmin so please do not read sa puon. Ayan. Sa maugmang enot na aldaw ta po ini kan simana po ini sa Iyo. usapang pamilya. Ayan. Before tayo mag-end ng program, sa tuya naman ang mga pagirumdom, dahil paglingawan sa tuya mga pagirumdom sa tuyang mga kapamilya, mga ka-DCGV and sa tuyang mga paraan tabay. Dahil kami masawang magpagirumdom para habang magkakairiba po kita hapon-hapon, yan po kami digdi mag-remind po sa Indo. And it's reminding time na po kita mampita Opo. So ang mensahe ang sabi nga po, take away ta po sa tuya pong topic ngayon na hapon na hanapon ta po ang yaman sa laog kang pamilya. Yan. Yun Pamilyang naman dyan. nakakaminuruota, nagtatarbangan, naghuhururon. Day na babakal. Yan. Wala po iyan nakatumbas. Yan. Di po iyan nasusurat sa assets and liabilities. Nasa po iyan, nasa puso po iyan. Tapos That's ang pamilya true. po bagang maugma, marulwas ang kaang harong, maugma man.
And ang pagkamuot baga po, contagious po. Ano ba, nagluwas ka, nagsabay ka sa mga kaamigo mo, nahiling ninda ang sa imo pong happy disposition dahil happy ka nga ni po nagluwas sa imong pamilya. Araw kong kamangkaan ka mga kaklase mo. Maray pa ngaya ini. Mas siyempre po, maarog man sinda sa Indo. Ngayon na nanaro kayan talaga ini. So ini topic tangon niyan do school takol kay ini nakaka-relate Bart, Opo. na we hope makashare ka mo, do not hesitate, di po ka mo masupog. Ini talaga natural yan, normal yan na nangyayari sa satuyang buhay. Miyembro ka mo kang usapang pamilya. Yan. Ayan. At ano Bart, Reminders na po. ayan, ma-remind naman kita, Reminders na po tabi. kita. Ayan, sa yung mga drivers dyan, tabi. Mga drivers, ayan, mga sirs, ma'am, tabi, sa tuyong pasensya, mga pirang sakong burbit-pita. Tanyaon po kita pag nagda-drive, madaling mag-init ang payo, yan po, magbalong kamong dakol na pasensya. Ta syempre, ingatan ta po, buhay ta sa tuyang pamilya nagahalat pagulit ta. So ngunyan, mag-giveaway kung nararapat, pag may mga pedestrian, palakawon sa mga anyan, so nagko-cross sa pedestrian. So mga nakikigit-gitan sa imo, painutan na tabi yan. Dahil nakita makipag-anuan ta, yan dyan nagpupuon ng dagit. Magsabi ka na lang sa isip, sige na, bahala Sige na, bahala ka sa buhay mo. Gusto mo, pag abot naman sa inyo, may mangyari sa imo, bahala ka. Ipag-pray mo na lang. Don't forget to pray. And just be cool. Don't lose your, syempre, mababawasan sa tuwing kagwapuhan, Yeah. kagayunan. Ayan Tapos po. magduman, sabi magamampitan na ataban ang Yan. pagduman sa mga Dahil ka mo appointments. makipag-inutan kasi nag-rush ka para duman sa appointment mo kasi bago maringan ita 30 minutes supigtaw kung palugit para di ako malate sa alaw ng appointment with Sir VP Henry. Mata magamampitan pag ka na may pigahabol kang oras, ang mga nasa inutan mong auto, mga maluyaw ang dalaga. Yung nahilig Akala ko yan, kong nakulo na auto may traffic sa school. Lord, sana Lord, di ako malate. Pero before kami nag-proceed, of course, yung samuyang pangadji. And another, please, na pagirumdom so sa tuyong mga nag-eskwela, please don't forget to bring something na pandong sa init o sa uran. Mahirap na po magkasakit, ha? Maingatan ta po ang sa tuyang buhay, ingatan ta po ang sa tuyang health. And syempre po, pero may magbalon ki tubig. Tako nga ni nagbalon man. Mahirap na may magparabakal ka dyan. Mahalon man baga mga tubig parabakal ka dyan. Magbalon na lang suwali sa harong nindo. Ayan, si Bert, igwa man na sa iyang advocacy. Kasaraba yan advocacy midigdi po para sa Indo. Magtabang po kita sa magkaigwa ki environment na malinig. Makaukod po kitang magtapok ki basura sa tamang tapukan. Kung dahil man po ikang nahiling na tapukan, ilago na sa bulsa. Itapok na lang po pag makahiling po kamo ki basurahan para itapok po ito. Ayan nga, maski nga baga kita, kung nailit na naglakaw-lakaw kita, maski na dyan sa Sawangan, Peñaranda Park, wherever, so mga nagtitirinda, so mga paratao, kung sisiban dyan, tabi, yan, mabakal akong taho, so mga basura, tabi ka ng barakal sa imo, pagtaraman mo, dahil magtarapok kung sahin, araw kayo nang ibuhan, dahil pag ka masupog, para yan sa satuyang environment. Kulawon pong tabang yan. Tapos ito baga po kung namalisyan po nindo pag may mauran, nagbaha, mga basura baga po ang pigaruluwas. Ayun ang sa bigbabaralik po sa tuya. Ayan. Tarabangan po kita, mugmahon yan pag nailito ang paligutan malinigo. Ay, sus kumagayon. Nakulo po mainganyo kayo ng mga turista magparadigdi sa Satuya. Pag dakulang turismo, buhay na buhay ang Satuyang negosyo. Ayan. Ayan, buhay na buhay ang Satuyang. Buhay na buhay. And gapos man lang kita ma-benefit ka dyan. Ayan. Pahabol lang po itong message po. Nagpasalamat po si Label Rogue or Rogue. Na ano bagada po siya from UAE. Salamaton daw po. Thank you. Thank you, Boss Label Rogue or Rogue. Watching from UAE. Salamat man po na makatabang. Kumusta ka mo dyan? Mag-ingat. Oo, sa mga kababayan ta po na nasa Middle East po So bago pa rin po kita magtapos, congratulations po giraray sa sa mga nag-asumir ngunyan sa indang mga pwesto po from senator to congressman. Ayan, Actually po, may listahan po kami ni Ma'am Pita. Kaya lang baka may malingawang masupog po. Ayan, congratulations po sa Indogabo, sa mga bagong tukaw po na mga elihidong opisyales po digdi po sa Satuyang, Probinsya Canalbay. Mahinanyog po nindo kung sisay po ito sa hinanyog na po nindo ito sa iba-ibang programa po digdi sa DCGB po
from the winning senators to congressmen to board members to councilors to city mayors po. Congratulations po sa Indogabos. Ayan. So mga natapos man po ng term. Ayan, oo. Ayan. Thank you and Salamat. congratulations din po sa Indogabos. Sa Dakulao, natabang nindo sa tuyang mga lugar. Ano ba, Bert? So mga Opo, nagkagirinibuan ninda. Kasi bago-bago po, nailing ko po sa video po kang pagbaba ni former Governor Glenda Bongao. Yeah, very emotional. So, May so pa-exit po napaibi siya siya sa kaugmahan niya. Siyempre, mamimiss niya daw yung mga from the PGA. Yan. So, good luck po sa bago mo Oo. pong office po. Tarabangan po Mga kita kung arrogant. Para sa satuya man po ini. Sana po maimbitaran mo man kami sa tabako sa pangpamilya po. Ayan. Kaya congratulations po and kita man pong mga constituents po panghajiun ta po ang satuyang mga leaders. Dahil po paglingawan ng Tawag pagpangadji. isuporta. Yan. Kung halimbawa po kang eleksyon, iba man kitang partido, pero ngunyan po, suportahan ta po sinda. Ayan. Mas matao kitang suporta, mas magagaanan po sinda sa pagiging leader sa Satuya. So kaibahan ta po sa technical department, ang gwapo pong si Sir June Napolis, Sir Jerome Nico Martinez, and Miss Casey Tanay. Permi po kita magkakairiba po Lunes, Martes, as in Huwebes. Yes. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay, ako po si Pita. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Salamat po. Thank you for watching. Thank you and mabuhay. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Sa